Kailangan. Kuha ba? Dua ka mamot pa. Dua ka mamot pa. Usa ka tiger. Isa na usa? Seal! Pwede ba ito time-lapse dahil? Naroon mo mga isusunod. Time-lapse na? Time-lapse ba? Ani tayo na, unang buwan na. Sa Manila, sa ano? Kasi kay patay sila to. Hindi, sa ato. Katong, di ba, Sugot Marcos ron patay. May patay ron. Two joints parang mafia. Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Kung wala ka niyan, pwede mo namang kunin. Go in the hood. Saka ba na si Eric the T-Rex. Grab me that. Si Marvin Luba. Saka ba na ako si Kuya Har Team Kang. Sponsor of our pan, of Sponsor our of our dinner. dinner. Hi Kuya, what can you say about the vlog? Si Susle. Nabuang na siya. Karon guys, muna ako sa Mecca guys. Kaya kung nagay gutom eh. Kaon sa da. Joy! Ay, nag-go, Koy? Asa may butang eh? See you guys. Bird. So, may nagsili ba? Sili. Lisi. Sili ba ito? Pangload mo? Let's go! Dahil guys, tuloan mo sa pagkuhan. Pagtuka. Pagkinamot naman yung karoy. O, na, may daghan ito. Asa, palpit ko? Sige na. Ano na may 20? Wala ko si Siyo dito dong. Paris, oh. Oh, ba't naman tayo? Wala ko si Siyo dito dong. Ah, karon ay. Sipag. Diba na? Hey guys, karon ako na nagunit sa kuan ni friend. Ako mag-vlog. So muna mo ron. Bahara na, why should I? Sabay sa mga coach nga di mo tukbo ang arms. Namis bahay sa mong coach. Mana yung coach? Nga di matukbo ang arms. Mana yung sponsor na mo? Yes. Dako taga-kaon ako. Tanaw mo ha, kung makakorta me. Bantay. Bantay mo. Tanawa mo ha. Grabe mi. Oh, grabe kaayo. Grabe kayo. Grabe. Ha? Grabe kaayo mukaon as in. Oh yes. So guys, may luto sa mong coach guys. Lucky Dad is here to save you. Lots Fred. Big Boss. Bing Bing. Bang bang. Pang. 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 Abhak. Ano ang mga BSFG? Ako man ang kalo. Bing Bing bay. Dahil ng lawas, patdon, bukas ko. Ang mga amigo si Bo, mga classmate. Okay. Yung mag-FTX ka, dalo. Bing Bing nabuang na. Tanang sa buo. Astig mo na mo libat maglita dire. Maduha man ang kuano. Astig. Gawang kaluod dyan ka to yung ingala dito sa China, o katong Korea na eh. Guys. Sabi na, Yeah, sabi na. Okay. Bye-bye.